Hello my loves! Welcome back to my channel. It's me again, Ayat. At today, another experiment ang aking gagawin. Ako ay nakikrave sa brownies. Nakakita ko ng video, so gagayahin ko ulit itong video na ito. Alam niyo naman ako, gaya-gaya lamang tayo dahil nag-aaral pa lamang akong mag-baking at syempre, hindi natin maiiwasan na makikrave tayo sa mga matatamis. Kaya't ito, tamang-tama yung nakita kong video at tamang-tama rin dahil ako ay nakabili at umorder ako nitong dark chocolate, itong ganitong klase, 90% cacao or cocoa. I think para sa mga low carb, ang pwede ay yung 85% pataas. Yun. So, ito nga, tatry ko ito dahil this one is super dark. So, I think the best ito kapag yan, ipangluluto natin or ipang-bake. Sana ito perfect ko naman this time at hindi na maalat. Let's do this! So, ang ingredients natin ay 1/2 cup ng butter, tapos melted na si butter, 4 ounce ng unsweetened baking chocolate. So, siguro isang buong ganito ay pwede na. And then, 3/4 cup ng blanched almond flour and 2/3 cup ng erythritol or yung sugar natin. 2 tablespoon ng cocoa powder, 2 large eggs at room temperature, 1 teaspoon ng vanilla extract, 1/4 teaspoon ng sea salt, only if using unsalted butter. And then 1/4 cup ng walnut or ako kasi meron akong diced na almond. So yun na lang ang ipang toppings ko. First, imimelt muna natin si butter. Ito kalahati yung butter. Unsalted one. Ayan. And then, imelt natin kasama ng butter itong chocolate. Lahat na natin to. Tapos, i-microwave lang natin. Once na melted na sila, maglagay tayo ng vanilla extract. Ilagay natin ang almond flour, cocoa, ang sugar, at ang egg. Then, mix all together. Then, konting asin lang. Kasi baka mapaalat. Once na na-mix na nating lahat, ito, napakadali lang, mix-mix lang yan. And then, ilagay na natin ito dito sa pan. Ito, pan. With baking paper. Once na na-flatten na itong ating brownie, ito, lalagyan ko. Sprinklean ko to ng this one. This is a chopped almond. So, lagyan natin sa ibabaw. And then, after that, na-preheat ko na itong aking oven toaster at ready na to para ilagay yung ating brownie. Pwede rin siguro tong peanut or walnut, kung anong meron kayo sa bahay nyo. So, ako, ito yung aking available. Kaya, yan ang ilalagay ko. And it's ready to bake. Lagay na natin dito para pa-bake na. Yehey! Ayan na yung itsura kapag ka naluto na. Ang sabi kasi dun sa recipe, kapag tinusok mo siya ng toothpick, kailangan hindi gaanong, kailangan may makuha pang konting basa-basa. Hindi dapat yung kagaya yung iba na kapag ka tinusok mo as in wala na, clean yung toothpick. Ito daw, kailangan medyo basa-basa pa at meron pang konting makukuha sa toothpick para daw yon ay hindi maging dry. Hayaan muna natin daw siyang mag-cool down bago natin hiwain para, you know, ma-absorb at kung ano-ano pa. Okay, so it looks nice and it smells so good. Ayan, mainit-init pa ng konti pero pwede na siguro itong hiwain. Mabango siya. Okay, tanggalin muna natin dito at hiwain natin. Let's see. Okay. Oh, very nice. So, eto, ma-moist-moist daw yung loob. Okay lang daw yan kasi pag ito ay natuyo na, maa-absorb pa rin niya yung mga moist-moist na yan. Kaya, don't worry daw. Yun ang sabi. Tapos, ang ganda oh. It's nice! Tikman natin!
Oh my God. Let's see. Dapat ito ay medyo medyo ayan basa-basa pa. Don't worry daw kasi okay lang yan, mawawala din daw yan. Okay, so ito yung texture niya, maganda, malambot. Yung loob, medyo matigas yung labas, which is okay daw to, yung ganitong klaseng texture. Tikman na natin. Ako sa mga nagkikrave, yung mga naka-low carb at nagkikrave ng matamis, ito na. Napakadali lang gawin. Masarap siya. Nako, masarap, masarap. Isa sa nakapagpasarap itong almond. Malambot sa loob. Mas masarap ito kapag malamig na at na-absorb niya na lahat. Ang sarap. Tikman niyo. Ayan, my loves, isa na namang experiment. Success ang experiment ko. Ayan, sa mga nakikrave ha. Ito, napakadali lang. I-mix-mix nyo lang yan all together at make sure na susundin nyo yung instructions at lahat ng ingredients ay nandoon. And, voila! Kung may oven toaster kayo, pak! Okay na ito. Ay, nako! My love, thank you for watching. Ayan, sa susunod po ulit na cravings natin na masasatisfied. Bye-bye po!